guys! Welcome to my channel! Hi guys! Dito naman ako mag-share ng bagong recipe. So ang ating recipe today, gagawa ako ng cabbage pickle. So unang try ko lang ito, kaya sana masundan nyo. Una kong ginawa, in-slice ko yung cabbage ng manipis na ganito. Pagkatapos ko siya ni-slice, hinugasan ko siya sa malamig na tubig at nilagay sa steamer. At sana masundan nyo kasi simple lang to siya. Maganda to siya pang side dish sa mga karne. Let's do this! So paghaluin lang natin yung vinegar, sweetener, salt, and chili flakes. I-simmer lang natin siya. At pagkatapos natin i-simmer, nang kumukulo na siya, palamigin natin. Guys, ito na po yung imimix natin sa cabbage. Later on, papalamigin lang natin. Ito ko siya ilalagay. Ayan, ayusin lang natin. So guys, ito na po, malamig na yung natin, yung mixture natin. Pwede natin ilagay dito. Ganito lang. Diba madali lang siyang sundan. Ganito lang guys. Pagkatapos, takpan natin at ilagay sa ref. Diba? Madali lang. Hi guys, we invited you to join the LCIF Association. To become a member, just click on the link below. Here you can get support, information, and discounts.